lingkuran. Aduh, kain mo lingkuran. Okay, yan na. Magkunukan ba rin? Magpata? Bukol sa biyo cool. Matinin tawag ibang biyan. Naulog na yung sound back. Hello, Dede! Namununog kita ro na nyo is. Nakabalakaw ko niyang milikan. Na, maununan Dede milikan. Mamada ka. Hinawakan. Nabunna ko ang Dede na para yaw ito ni pagbanamuro yung milikan. Na, masigpit na may niyang Tiyaji di hula Irak ini. Pagdaran nagbuno, para ayaw kong Tiyaji marisin, masigpit na to ini. Bisanin bukas pa to, ang kapansing na kuman. Na, oo, paluan ka ako konsum. Ay rayang, Tiyaji, nabina na to yung lambus mo. Na, ano naman Tiyaji, ulog. Biso na ba yung man naninilo kayo, limaas na lang, inangatos tahon. Akarita sorong! Nakakumakon siyang palang tandas! Naho kinantiyan siya! Ando, parawa to ni pagbanamurong milikan. Ha! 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 Hari ba? Hari ba? Ano na siya pinalawa? Umala ka po. Gamu-gamu. Ano yung kalakon mo, Mas? Gamu-gamu. Ay, Ano yan ba? kinista ako. Lumuko na ba ako? Lago na ba ka? Pera ba yan? Yan jaratin kisah bulan tampil puasa usuk landu nasu sama bayang mga sawa. Iwan sin sukat kay mangay buin pilaki manang kaki salap pitubujang malingkot. Yokatan katluan iklog itaw ibando pinggan kagaw iman pituin mo tawag agpuka sebukat tay na puang kapun daw no iban katluan amo hatas nagtutunggo dayang papa Ano niya to? bumabang na ako. Ano na siya? So siya ikaw, manan. Aha. Ahoy! Soy ko nagsabay-sabay taray ang hawak mo nakakuha na lupa ng tinsito ang bangko taglima taon ay umulumul ko awalan mo wag tumasimula ko nakaisang ilagay sa ako nakarating sa jambatan na ugat ko may biyak tulang lumakasusahan ko pato palawaway kagkirahan ko nangalawag kalamat man ginawa ko ang sabon na mabaratating kapuan ko amang ko mabaratat kay pangkat ko ang saan babae ba't tinawag ako ay lang kailangan ko rata ako di mo lang niya ito ay batang katungkuman yawa tawi ama ko sa pakurganan ay aray na hulang ko niya yung tiyaunan
rasa Agad kau berkamu at misulita Nagpanasan ginaw kami karuwa-ruwa Wala at parat balang lusing suka Pamaas ka ba't papausok Papaway mapahunjang sambe Sumol mapawan tutam na tumboy pamangakatawa Tontok na kamulong niya karuwa-ruwa Nagpanasan ginaw kami tatay-tayan Di makot na bang tiro kami saksayan Tusin siya manuan matuyog sayan Dinereto bahay di matakakantayan Inangisin ko ng kusinugtag na pasubayan Sa sinkyo natin sinsawan-sawan At dyan ang patulong ito bago sinuwan-suwan Nagpanasan ako sinento ng kori makahatunan Luway lang niya tayo hinama Bain baran ko ang long na nakabin sana To'y nasan na din ko na ko Kataas lang ko Inakapain ko ng kuha na kaluto Nainu-inu ako ba sinagtagot Takatod ko paglingi Bayarunin na po Inahibukan niya ba nangakalato Tuwa-tuwa ba hindi magkagaiban to Inaginagagulong niya Itapot tagkaw Antoy nasan ka ako ba himigong-himigong Ilaan takaw lang niya palawong tuong Nagtoy nasan yun bahay ng utod ko Nuhin paglibunan ba natulog ako Kaya mo rin meron sila pwedeng tayo nga ko Inahibukan niya ba pinahi ako Abang biyayin sigpit ba matay na ako Nagtoy nasan ako balik mga tinda Iloon takawlaw niya bata malita Sumayin na ikaw ba ako inisumataas sa pao Ikaw bunal-bunal ako lang niya malasa Putugan tunggal ko lang bayan isa-isa Nagtoy nasan yun balik Nagtutog ko Nuhin paglibunan ba nakulong ako Di ako min malita lagi Payanin ilong ko Nagtoy nasan bumalik mga tinda Ilong tagtulong niya ba palawang tibot Apit ako mapatay sa bagya ko tumupot Ang pakuling dengan sintarang takot Ang pakuliyawan sintarang